Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Pag-aralan natin kung anong pinagkaiba ng proper fraction, improper fraction at mixed numbers sa isa't isa. Umpisa na natin. Bago yun, kailangan aware ka kung nasaan ba nakikita ang numerator at denominator. No? So umpisa natin, 3/4. Yung 3 o yung number na nakita sa taas ng fraction bar, ang tawag natin dyan ay numerator. Okay? At yung number naman na nakikita sa baba, ang tawag natin dyan ay denominator. Kapag proper fraction, kung ano ang numerator, 3, laging mas maliit kumpara sa denominator. So, halimbawa, 3 mas maliit siya sa 4, tama? Ibig sabihin, ang 3/4 ay proper fraction. Okay? Let's have more examples. 1/2, 3/5, 2/3, at 3/2. Okay, kumpara natin yung mga yan. At ito bang 1/2 mas maliit siya kumpara sa, yung numerator ba na 1 mas maliit kumpara sa 2? Yes, di ba? So, ibig sabihin, ito ay proper fraction. Correct. Next, yung 3/5. Yung 3 ba na numerator mas maliit kumpara sa denominator? Mas maliit naman, tama? So, ibig sabihin, ito ay tamang example ng proper fraction. Yung 2/3 ba, na yung 2 ang numerator at 3 ang denominator, mas maliit bang 2 kumpara sa 3? Yes. So, ibig sabihin, ito ay proper fraction. What about 3/2 or 3/2? Yung 3 ba, mas maliit kumpara sa 2? No. Diba? So, this is not an example of proper fraction. So, sa 4 na fraction na meron tayong kanina, 3 lang doon ang proper fraction. Okay? So, ano kaya ang tawag sa fraction na mas malaki yung numerator kumpara sa denominator? Yan yung tinatawag naman nating improper fraction. Okay? So, yung kanina, 3/2, mas malaki yung numerator kumpara sa denominator. So, it is an improper fraction. Next, 7/4. Mas malaki yung numerator kumpara sa denominator. So, it is an example of improper fraction. Paano naman kung 4/4? Hindi mas malaki. Bakit? Kasi parehas sila ng value. 4, parehas lang sa 4. Okay. So, ito ay isang halimbawa pa din ng improper fraction. Okay po? Next tayo. Mixed number. Paano naman kung mixed number? So, from the word mixed. Okay? Ang mixed number naman ay pinaghalong whole number at proper fraction. Halimbawa, 3 and 1/4. So, 3 whole number, 1/4 proper fraction. No? Pinaghalo na whole number at proper fraction. Mixed number na ang tawag dun. Next, 1 and 1/5. 1 and 1/5 rather. So, ibig sabihin, may whole number tayo dito, may proper fraction tayo. Mix yon. So, mixed number. Okay po? So, please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.